So habang pauwi kami sa Naga, may nakita kami dito simbahan. Ayun no. So pasukin natin para pakita natin kung anong itsura ng loob. Sana bukas yung simbahan. Oh, yung daan. Yung daan, baby. Tingnan natin. So i-check namin yung simbahan. Kaso sarado. So na-amaze ako sa simbahan kasi sa may kalsada kitang kita mo yung hagdan. So sa baba ng simbahan na to, ito yun oh. Elevated ang simbahan na to. Sana bukas. Grabe, lumang-luma simbahan, no? May CCTV. So hindi tayo makapasok dyan. Tingnan natin, baka makausap natin yung sakristan dito or kora paroko ng simbahan. Kaya sarado yung simbahan eh. Our Lady of Salvation Parish Church. So ito yung pintuan. Tapos yung pintuan niya gawa sa kahoy. Hanggang dito na lang. Lawak na simbahan na to. So problema, sarado. Hindi natin mabubuksan yan. Kaso wala nang daan simula dito. Tapos doon sa may unahan may gate pa dyan papasok, daan ng sasakyan. So ito yung simbahan dito sa may barangay Salinggugun. Simbahan ng Our Lady of Salvation. So hindi na natin siya mapapasok. Kasi unang una, saan tayo magpapaalam? At least nakita nyo yung simbahan dito. Ayun, dito naman sa gilid, kung makikita ninyo, halos ano na rin, gubat. Yun no. Ayun, doon yata yung bahay ng ano, ng pare, tapos sa mga sakristan. So ito yung gubat na sa baba. Puros kahoy na. Ayun, sayang hindi natin mapasok ang simbahan. Na-amaze lang ko dito sa mga simbahan na nandito sa Minalaba kasi meron siyang parang ganun. Di ko alam kung lagyanan ba siya ng tubig. So ito yung mga lagyanan ng ilaw. Kaso halos wala na rin. Gubat ng baba niya. So kasama ko pa din si Ali. Antok na antok, tulog sa motor. So ito yung lawak ng simbahan. So hindi lang tayo makapasok kasi hindi natin alam kung kanina magpapaalam. So baka makaistorbo pa tayo. Sabado pati ngayon. So baka mamaya pang simba dito mga hapon. So at least nakita nyo. Yun o, yung sinasabi ko sa inyo. Halos yung mga kapilya dito tapos mga simbahan merong ganyan. So hindi ko alam kung lagyanan ba siya ng tubig. So lawak itong simbahan, no? Kitang-kita na yun doon sa may kalsada. Ayun yung kalsada. Tapos pagdaan mo dyan, tumbok na yan. Ito yung makikita nyo, hagdan. So na-amaze ako kasi sabi ko, ano kaya nasa loob? Ito pala simbahan yun. So yun o, presko dito. Oh, di ba? So uwi na kami. Hata naman kaming spot dito kung ano pa pwede namin ma-vlog dito sa lugar na to. Alright.